Saya. Mia ko si gambar ko na katala. Tin bariya. Ito ka hule mia ko. Mia ka shoto takaya. Tin bare no na fa. Tano? Guys, na dito masarap program ba rin naman. Oy, jambor kurgo. Guys, to guys. Ay, nakadala bondo sa hula nila eh. Ay, nakadala bondo nga na siya. Mga pulgaran sa hula nila eh.